Kumusta mga boss? Ngayon may bago tayong i-review. Ito yung Huobi trading platform. So 2013 pa nag-start tong trading company na to. At hanggang ngayon hindi pa sila na-hack. So ito lang yung trading platform na 2013 pa hindi pa sila na-hack. Tapos hindi rin sila namumroblema sa mga exchanges, sa mga rules, sa mga batas. Dahil maganda yung regulations nila. So safe na safe dito. Kung nag-join kayo ngayon, talagang makaka-trade na kayo. Tapos join kayo sa social media channels nila, sa Discord sa baba. May link na, ililink ko na lahat, salagay sa mga giveaway nila para makarami kayong premyo mga boss. Tapos tuturo ko rin paano mag-trade. So ano ba yung steps para mag-day trade, ano yung strategy, yung tips. Kasi dito talaga yung pera mga boss sa pagte-trade. So tuturo ko yan mamaya. Ngayon, tuturo ko din para mag-sign up, yung basics, lahat-lahat ng kailangan nyo malaman para makasali kayo dito sa Huobi mga boss. So, simulan na natin itong video na to. Panoorin natin mga boss. So, para mag-sign up mga boss, punta lang kayo sa huobi.com. Ililink ko rin sa description yan, pati yung Discord group nila. Mag-join kayo doon para manalo kayo sa mga giveaway. So, ito huobi.com. Tapos, create your own account. Tapos, i-fill-upan nyo lang yan mga boss. Pwede rin to sa phone. So, Android ka, iPhone ka, pwede mo i-download. Pwede ka mag-register doon. So, papakita ko rin yung phone mamaya. Kasi doon ko talaga ginagamit to. Doon ako nagtitrade. Papakita ko rin paano ako nagtitrade. So, makikita nyo lahat yan. So, ito mga boss, papakita ko rin yung phone ko ngayon. Actually mga boss, napakadali lang gamitin sa phone. So, dito pwede ka mag-home. Pwede ka mag-my account. Pwede kang punta sa wallet. Pwede kang punta sa markets. So, yung markets, nandito na lahat. Yung BTC to USDT, boss, kung gusto mong mag-trade. Pwede ka rin mag-trade ng Bitcoin lang. Tapos, pwede ka rin mag-trade ng ETH. So, nandito na lahat mga boss. Meron din Huobi Earn, na makakapag-deposit ka na iba't ibang currency. So, meron first timer, meron flexible, may fixed. Lahat nandito mga boss. Kaya wala ka nang hanapin pa kung naghanap ka ng trading platform. Ngayon, subukan natin yung BTC. So, nakikita nyo to. So, pwede mo tignan yung chart. Pwede ka mag-buy ngayon. Pwede ka mag-sell. Tapos, ang rule talaga dito, kapag bumibili ka ng ganyan, tignan mo yung support at resistance. Tapos, kung day trader ka, tignan mo per day, per minute. Ako kasi nag-go 1 minute pa ako dyan. Pero, ayun yung support to. Dito level na yan. Yan yung support. Tapos, resistance sa taas. So, tignan nyo yung resistance, hindi na-break yan. So, pabalik-balik. So, tumaas yung BTC. Titignan nyo mga boss, tumaas oh. So, sana ma-break yung resistance kasi hindi, babalik na naman sa support yan. So, kung titignan natin yung 1 minute time frame, pababa siya. So, mukhang hindi niya mabibit yung support. Maybe in the future, kasi pataas pa rin yung BTC, okay yung Bitcoin. So, sana in the future nabit na niya yung resistance na yan para yun yung maging bago support mga boss. So, ang technique sa trading, sa mga nagtatanong mga boss, bumili ka sa support, mag-sell ka sa resistance. Ganyan lang yan. Huwag kang bibili sa resistance o kaya kapag nasa gitna. So, kuwari, malapit na siya sa taas, no? Huwag kang bibili. Hintayin mo munang pumunta siya sa support, tapos mag-sell ka sa resistance. Ganun lang manalo dito mga boss. Yun lang yung sikreto ng mga pro day traders. Di mo na kailangan tignan pa yung MACD, di mo na kailangan tignan pa yung VWAP. Sa mga hindi nakakaalam, marami akong expert trading strategies. So, stock market trader ako at forex trader ako, mga boss, kaya alam ko yung mga yan. Pero sa mga nagtatanong, hindi nyo na kailangan naralin pa yung mga yan. Basta alam nyo yung basics, buy at support, sell at resistance, kikita ka na ng malaki dito. Pero, mas maganda pa rin, mag-aral ka siyempre. Iba pa rin yung marami kang alam kaysa sa sakto na yung alam mo. Tapos kung titignan nyo dito sa top 10 best cryptocurrency platform, nandito ang Huobi. So talaga legit to mga boss. Sali na kayo habang maaga. Simula na kayong mag-trading. So gusto ko rin magsimula na kayo mag-trading mga boss kasi dito talaga yung kita. So mag-trade na kayo. Join kayo sa mga Discord nila. Sa Discord group, lilink ko sa description below, sa comment din. Tapos join din kayo sa social media platforms para maka-join kayo sa giveaway nila mga boss. Tapos, yun lang tatandaan ninyo na safe tong Huobi. Kung titignan nyo ano yung best cryptocurrency platform, top 5 to. So, top 5 lang siya dito. Kasi, yung top 1, of course, Binance, mas kilala yan. Pero hindi ibig sabihin na
na mas okay yung Binance dito. Hindi. Kasi itong Huobi, hindi pa na-hack to since 2013. So, pwede nyo i-google yan for reference. Ngayon mga boss, sa lahat ng gusto mag-trading na, gusto na kumita na malaki, yun, kunin nyo lang yung technique ko na buy at support, sell at resistance, at ma-adapt nyo rin yan. So, like and subscribe mga boss. This is Danjo the Capital Master. Sana marami kayo natunan ngayong araw na to. Ingat mga boss. This is Danjo the Capital Master signing off. Peace.